Get! Yay! So ito na yung CR namin. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Medyo Maldita Vlog! I'm Josh Burlabita. Let's go! And I'm Snake Princess! And I'm Javed. And welcome back to my channel! Hey guys, umuwi kami dito kasi birthday ni Papa. Oh, diba? Happy birthday, Daddy! Hey guys, umuwi kami dito for 2 days kasi nga mag-celebrate kami ng birthday ni Papa. And today, It's the birthday of... di kahapon, ay, noong 19 lang talaga yung birthday ni Papa, pero kahapon kami nag-celebrate. Pero ngayon, Milyonaryo na si Lester Capuno! milyonaryo daw, hindi guys. May 3 million na siya sa account niya. Uy, alam ba, yung TikTok followers niya, 1 million na ka. Congratulations ha. Wala pa, Still counting. Oh. Guys, baka naman mag-follow kayo sa TikTok ko para mag 1 million na talaga. 1 million! Followers! Guys, thank you so much sa inyong support. Pero ngayon guys, aalis kami ngayon kasi maliligo kami sa... Kung naalala nyo guys, yung vlog namin dati na naligo kami sa overview, itong may infinity pool. Wow! Doon kami maliligo. O, di ba? Yes, mga try kasi hindi pa nakapunta sila Snake Princess, sila medyo maldito doon. So, pupuntahin namin sila doon. And may mga konting naiwan na pagkain kahapon, so yun yung dadali namin. Pero bibili din kami ng konting ulam din kasi... Konting natira at meron may konting natira nga, pareho lang naman yan. Naiwan na ba? And yung naiwan, pagpunta namin, andito din pala si Buddy. Late dumating kagabi. Nauna tong umuwi dito sa Bohol, tapos kagabi lang siya pumunta dito. Layo kaya ng Torres. Tapos ito guys, yung mga angangats namin na alalas namin na nakasama. Gwapo ko, Jim. Kasi sabi namin, alas 10 yung biyahe namin ng gabi papunta dito sa Bohol. Tapos Gusto mo, niriyawa. Ano ba? tapos umuwi siya sa bahay nila nung 8 PM kasi nga mag-impake, kunin niya yung gamit niya. Tapos pumunta siya sa bahay namin, nilagay niya yung bag sa car ni Roy. Tapos siya yung nag-drive ng motor ni Japet papunta dun sa pier kasi walang lisensya pa si Japet, SP pala yung lisensya niya. Dala-dala niya yung motor, tapos hindi niya dala yung bag niya. Hindi siya nagsabi na nilagay niya sa sasakyan ni Roy. So ano nangyari? Ganitong suot ko, guys. For 2 days na yan, guys. Wala akong Joke brief, lang, wala guys. lahat. Hindi, sa akin to, pinangiram ko sa kanya sa akin. Pinangiram ko. Pati ito sa akin to. Ito. Tingnan nyo, guys, pag si Lester Capuno, pag nagsuot nito is parang, wow! Macho! Macho! Pag ako, Wow! Blouse! blouse na 2 months buntis. Ay! Skinny kayo, guys! Skinny, pero... Sa dating lang yan kunin. Oh guys, sobrang na-miss ko yung kwarto ko. Grabe, mga ilang buwan din kami hindi naka-uwi dito. Ay, nung last week naka-uwi kami pero 1 night lang din. Tapos ngayon, mag 2 nights lang kami. Pero sige lang kasi buong December dito kami sa Bohol. Wow, di ba? Tapos bumili kami ng isda guys para naman may isda. Wow. Tsaka, yung crispy pata. Dumi naman yan. Crispy pata. Guys, alam nyo ba dati, kung naalala nyo, andito yung ref namin dati. Tinakpan to ng ref namin kung nililipat na namin yung ref. Tapos kung naalala nyo din, may pinagawa kaming CR. CR reveal na ba? CR reveal na tayo guys. Oh, wow, diba? Hindi nyo to nakita dati guys, no? Kasi ito yung likod ng kwarto ni Japet. Ito yung kwarto ni Japet and Jerome. Kasi CR na sana yung ipapagawa namin dito. Tapos biglang naging parang buong sala na. Sala na. Sayang din naman kasi yung lugar. So pinagawa ko na din. Pinatiles ko na. Tapos dito muna kami nagluluto kasi hindi pa tapos yung para kusina. Temporary lang dito muna kami magluluto. And ipapakita ko sa inyo yung CR namin. Wow! Yeah, pero hindi pa tapos yun, guys. Opo, hindi pa tapos to guys. Ito, ano pa lang to? Yung masilya. Tapos natang niliha pero wala pang pintura. So ito na yung CR namin. Hindi ko na ano yung flooring kasi medyo madumi pa. Wow! O, diba? Wow! O, diba?
medyo madumi yung flooring guys kasi kaninang paato mga nandito. Ito na yung mga CR namin guys. Grabe, sobrang pagdating ko, sobrang happy ko. Ito, lalagyan pa to ng exhaust fan. Tapos ito, bili ni Japet na Shopee lang, sa Shopee. Tapos ito, lalagyan pa to ng bintana, yung sliding window. Tapos, ito yung shower room. Shower room. May pang-hand na shower, tapos meron din yung fixed na shower. O, di ba? Tapos may gripo. Hindi ko na ipapakita yung flooring kasi madumi. Hindi pa nga tapos. So, meron din dito na ano. Actually guys, itong design na to ng CR. Lalagyan pa namin to ng pintuan dito. Pero parang medyo mahirap na. So parang kortina lang siguro yung ilalagay namin. Tapos, itong design na to guys. Actually nakita lang namin to sa TikTok. Tapos pinagawa ko lang, di ba? Grabe guys, sobrang... guys. Ano to guys? Restaurant. Kasi dito yung nawanan. Grabe guys, sobrang nakaka-happy na natapos na din sa wakas. Dito yung lumang CR namin dati guys, kung naalala nyo. So ito yung lumang CR namin dati. As in, sobrang liit lang siya. 1 square meter lang. So kaya nagpagawa talaga ako ng malaking CR kasi tingnan mo naman yung CR namin, sobrang liit lang tapos may bowl pa. So paano ka makaligo dito? Ito na yung liguan namin tsaka comfort room, di ba? Tapos kung naalala, dito din ako nagluluto dati, pero tinanggal na yung lutuan namin, yung dirty kitchen namin. Tapos doon na kami nagluluto. And yan, pinapagawa pa namin. Ito, parang terrace namin to. Yan. Diyan yung pintuan namin. Tapos ito, pa-tiles namin kasi gagawin naming terrace. O, di ba? Sobrang ganda na guys. Maraming salamat sa inyo kasi dahil to sa inyo guys kung bakit napagawa ko yung bahay namin. For now pa lang to kasi soon pag medyo okay na yung ano, tapos medyo malaki na din yung ipon, ipapagawa ko na yung next project namin na bahay. So ito guys, ipapasemento pa to kasi dito yung gagawin namin CR. Tapos tong fence na to, gagawin namin tong firewall. Actually guys, itong CR na to, gigibain to para maging flat ito buong kusina. Tapos ililipat dito yung maliit na CR namin. At least dalawa yung CR namin. O, di ba? Ito yung gagawing isang CR namin na bago. Kasi lalo na pag maraming tao, alam naman, sobrang dami namin. Second family, third family, ganun. So, at least pag mag-CR dun sa kabila, pwede pa mag-CR dito, di ba? Kasi nung last time, nung pumunta kami nila Jasper, nila Carla, nila Tati Tony dito, as in, sobrang dami namin. Tapos, nakapila kami sa CR dito. Tapos, hindi pa makaligo kasi ano, isa lang din dito din niligo. Kaya yung bago kami nag-tour dito, kaya sa labas akong naligo. O di ba ngayon sobrang wow, grabe, sobrang nakaka-happy. Sobrang salamat sa inyo, guys. Thank you. Mano? Sobrang salamat sa inyo, guys, kasi ano, hindi namin mapagawa ng maayos yung bahay namin kung hindi dahil sa inyo. Yeah, thank you so much. Mano? Thank you. And ito pala si Ate si Ate Mayet. Hi, Ate Mayet. Ito yung mama ni Badaday. Si Ate Mayet. And guys, actually umuwi din kami dito kasi sinabay na din namin yung celebration sa first anniversary ng Lester Capuno Supporters! Mga grabe, sobrang salamat sa inyo. Kaya sobrang salamat sa inyo, guys. Kasi sobrang happy ni Papa kahapon sa birthday niya. Atong pa na si Papa, be. Papa? Hindi na yan si Papa sa mga vlog eh. Nasa rated Corina na eh. Pa, ano masasabi mo sa mga nagbigay ng food kahapon sa birthday mo? Maraming salamat sa inyong lahat sa birthday gift ko. Tapos na-surprise pa siya sa lechon kahapon eh. No? Tawa ko sa litson. Tuwang-tuwa daw siya sa lechon, guys. Maraming salamat Lester Capuno supporters dahil sa inyo. Sobrang laki ng celebration ni Papa. 2 days. 2 day celebration, lo, grabe. Ibang klase talaga. 3 days, no? 3 days pala. O ka, pangatlong araw pala ngayon kasi maliligo nga kami doon sa ano, ipapakita ko sa inyo. Victor.
welcome to Villa Mountain View. So guys, nakabalik na kami dito sa Villa Masaya, Villa Mountain View Guest House. Grabe niluta kayo, diba? Alam niyo ba, sobrang mura ng COVID price sila guys. You can book through Airbnb and Facebook. It's only 2,500 for 2 na yan with breakfast. Yes guys, kung nakita nyo yung room kanina, yun yung room. Ganda pa ng CR. Guys, 5K na Dito lang to sa Dimiao, Bohol guys, sa Barangay Pagsa, Dimiao, Bohol. Dito guys, oh, may infinity pool na, tas top view, tas may dagat pa yung view. Parang ano talaga siya, infinity pool talaga siya. Pool tsaka dagat na yung blue. O, di ba? Dire-diretso na sa dagat yung ano. Ganda. Tas may mga aso pa silang ang babait na sobrang laki. Nakakatakot pero sobrang bait nila guys. Hi, Mui! Hi, Mui! Haba naman ng ano nila? Haba naman ng muso. Let's start to sail on these ocean waves. Nobody knows how to find us. Ma, mo ni katong time yung di ka nakasama, ano masasabi mo? Ipay, hinday yun na. Hinday yun. Nindot man nindot. No? Nindot yun. Masakit? Inood ng na. ganito soon. Ha? Pag meron na tayong pera. Pag ano, pag... Tinuod ba daw? Totoo ba daw? Depende sa Inood panahon. ba? Totoo din. Pag meron sino. Kaya man, gabalag. Ay, Tita Joy. Nindot, Tita Joy. Kinanaysan mo. Nindot ka, no? So, sa dagat. Thank you. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Si Leo lumaban. Get out pa. One, two. Get out. Get. Oh, kain na. So guys, pauwi na kami guys. Hindi na ako nakapag-vlog kasi nag-enjoy na lang kami dito. And maraming salamat ulit sa Villa Masaya sa pag-accommodate sa amin. Guys, kung gusto nyong mag-book dito na makikita sa Airbnb, o di ka punta na lang kayo sa page nila or sa Instagram nila, ang Villa Masaya, sa Villa Masaya Guest House. Thank you so much, Tal. Alam mo na yan, Tal. Thank you so much, Tal. And hope to see you soon. Kaya pauwi na kami, guys. Dyan sa, ano? Sa secret. Hindi ko alam. Tapos, guys, basta kung mag-book nyo, ito yung ano nila. Villa Masaya Guest House sa Dimiao, Bohol. Grabe, sobrang ganda. Ganda pa na sunset dito, kaso wala na yung sunset kasi tapos na yung sunset. Pauwi na kami. Thank you ulit! And so doon po natatapos sa aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam! Guys, TikTok kami. TikTok kami guys, tignan nyo guys. This God is you.